Hello mga palangga! So today gagawa po tayo ng chicken hamonada. So napakasimple lang po yung ating mga ingredients. So yung kailangan lang po natin is 1.2 kg po na chicken. Ayan, then overnight po binabad ko po yung chicken with salt. And kinabukasan kailangan nyo po siya ng hugasan mabuti para hindi po maging maalat yung ating chicken. So ayan lang langga, hugasan nyo lang talaga ng mabuti. Okay, i-drain nyo yung chicken talaga sa loob at saka sa labas. Kailangan ano talaga siya, nahugasan ng mabuti para yung alat ng asin hindi po papasok. And add na po natin yung ating paminta. So try nyo po, ano na lang yung paminta, i-brush nyo dun sa chicken nyo, yung ganon. So, kailangan nyo siya medyo talagang himas-himasin. Okay? Himas-himasin nyo yung chicken nyo na talagang masulit yung paminta doon sa kanyang katawan. Add nyo na rin po yung ating soy sauce. 1/4 po yung soy sauce na yan. And of course, yung dark sugar. Yung pinaka-dark mga palangga. So, try nyo na rin pong kung wala kayong dark sugar, basta as long as darker brown, para po maging maganda po siya, kakalabasan niya pag naluto siya. And the same time, ano nyo lang po siya mga langga ha, talagang ipahid nyo siya ng todo. Okay, massage sa chicken, ganon. And the same time, yung sa loob, tsaka yung sa kanyang, sa loob ng tiyan niya, sa balat niya, tsaka sa gilid, sa medyo sa puwet na part. So, pwede nyo naman siyang anuhin, okay? Pwede nyo siyang masingit yung kamay nyo dyan kasi pwede siyang, para pumasok yung mga sugar, yung mga mixture na nandun sa ating, yung mga hinalo natin sa ating chicken. So, ayan lang po. Huwag kayo mapagod okay? Himas-himas sa inyong mga manok, mga palangga. So, ayan mga langga. So, habang nakaano tayo dyan, kailangan maano yun ha, talagang pulido yung pagkahalo ng ating sugar. Kasi yung sugar minsan nabubuo pa. So, mapipil nyo naman yun sa kamay nyo pag okay na siya kasi wala na siya yung parang nabubuo-buo. And add na po natin yung ating pineapple juice. 1 1/4 cup po yung pineapple juice. So, i-ano pa rin natin siya. Another po ulit, masa-masa. Para po talagang manuot yung mixture ng ating sangkap sa ating chicken. And add na rin po natin, hindi na po ako gumamit ng salt or yung aji.nomoto&salt sarap po yung ginamit ko. So, yung Maggi Magic sarap, granules lang po yun. So, sa inyo po yun, kayo na po magtansya. So, 1 teaspoon is pwede na po siya. So, garnish nyo na siya. Pag gumamit po kayo ng magic sarap, huwag nyo na siyang lagyan ng salt para hindi na siya maging maalat. And beside guys, is nakalagay na po ako ng salt overnight. So, pasok na po yung lasa doon sa loob ng ating chicken. And extra lang po kayo, mag-extra lang po kayo ng magic sarap din kung gusto nyo po yung talagang malasa, yung chicken natin. So, ayan po, garnish pa rin natin. And of course, masa-masa ulit. So, wag po kayo mapagod magmasa sa inyong chicken. So, sa gilid po ng balat na yan, so pwede nyo siyang okay, pasok nyo yung hands nyo dyan para po din pumasok yung mga sauce, yung mga sangkap ng ating chicken. Para talagang pag kinain nyo na siya, ang sarap pati sa loob. And the same time mga langga, wag nyo rin pong kalimutan yung yung oyster sauce. Pwede naman siyang optional kung wala kayong oyster sauce. Pero yung oyster sauce is pandagdag din po yun ng sarap sa ating chicken. So, ayan po. Masamasahin nyo ulit yung chicken, another masa, para po manuot din po yung oyster sauce na yan. So, pagkatapos ng step na ito mga palangga, kailangan nyo po siyang i-rest ng mga 2 hours bago po tayo mag-bake sa ating oven. And of course, lagyan nyo na rin ng aluminum foil yung lagayan ng chicken nyo para hindi po kayo mahirapan pag medyo nasunog yung mga sauce. Hindi po mahirap maglinis. So, ready na po yung ating chicken after 2 hours na nakamarinate doon sa ating mixtures. Okay? So, ayan mga palangga, baliktarin nyo yung chicken. Then, the same time, pwede nyo siyang i-cover ng aluminum foil yung kanyang wings para hindi po siya ganun agad-agad masunog. Or, pwede din naman kahit wala na. Basta naka-cover naman ka ng aluminum foil. And of course guys, lagyan po natin siya ng oil ulit para po magiging maganda po yung pagkaluto ng skin ng ating chicken. Hindi po siya magiging dry. So, gamitan po natin siya ng oil or butter po. So, kung may butter po kayo, pwede din naman yun. Or di kaya oil. So, both side po, lagyan po natin siya ulit ng oil. Then, syempre, himas-himas ulit sa ating chicken. Hanggang po na magiging, alam nyo na, talagang nahaluan na yung bawat part ng chicken. Ganun.
So, ayan mga langga ha. So, ready na po yung chicken natin. So, cover lang po natin siya ng foil muna sa taas. Ayan, for 30 minutes. So, ayan, after mga 1 hour na yan langga in 160 degrees. So, kailangan nyo siya ng baliktarin. Okay, dahan-dahan lang po yung apoy ng ating oven para hindi po siya ganun-ganun agad masunog or yung parang hindi siya maluto sa loob. So, dahan-dahan lang din baliktarin nyo siya every after 30 minutes. Then, garnish nyo po siya ng sauce. May yung sauce po ng pinagbabada natin ng ating chicken tsaka kunting oil para po magiging ano pa rin, parang shiny yung ating chicken. So, huwag nyo pong kalimutan, ibalik ulit sa oven with cover pa rin siya ng aluminum foil. Okay, huwag nyo munang alisin yung foil para hindi po siya nasunog, yung parang sunog. So, ito na po yung sauce natin, yung pinagbabara ng ating chicken mga palangga. So, i-heat lang po natin siya, pakuluan lang po natin yung sauce na yon. And of course, mag-mix po tayo ng cornstarch, mga 2 teaspoon ng cornstarch, tsaka tubig. Okay, kahit 1/4 cup ng tubig, ihalo natin din sa cornstarch and ihalo sa sauce para magiging thicker yung ating sauce. Ayan, para magiging malapot-lapot siya kunti. Para mas maganda siya tingnan. So, ayan lang langga. Kasi mas maganda kasi yung darker sugar. Kasi pag kinalabasan niya, talagang ano siya, yung light ng ating chicken, mas maganda. So, ayan na po yung chicken natin mga langga. So, para yun, yung purpose po ng foil na kinakover ko, para hindi po tayo magkaroon ng nakikita nyo yung parang dark na sunog na ano ba yan. So, para maiwasan yung ganun. So, wala na kasi akong extra foil, hap-hap lang muna. So, ayan guys, garnish pa rin kayo ha, every 30 minutes, dahan-dahan na apoy. And bago kayo sa final cooking nyo, ayan na po, ibabad po natin buhos na po natin yung ating sauce sa ating chicken hamonada. At ready na po yan na i-serve or ihain natin. So, nakalimutan ko po dyan yung pineapple kasi dapat may pineapple dyan pero nakalimutan ko. Ewan ko, nagutom na yata mga palangga. So, pwede nyo siyang lagyan ng mga pineapple or di kaya veggies na gusto nyo po. So, i-garnish nyo pa rin yung sauce na niluto natin kanina. So, ayan na po mga palangga. Ready na po yung ating chicken hamonada. So, sana po mga palangga nagustuhan nyo. Please, kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe. At saka, ayan na po kayo na po bahala sa mga sauce na gusto nyo po. So, salamat sa pagpapanood mga palangga. Babush! I love you all.